Let's pray. Dakila at mapagmahal po namin Diyos, maraming salamat po sa inyong kabutihan sa amin sa mga oras na ito. Humingi po kami sa inyo ng liwanag, ng tinapay, galing po sa langit, upang aming makita ang mga bagay na nangyayari dito po sa lupa. Katulad ng inyong panalangin na binigay kay David, buksan mo ang aming mga mata upang aming makita ang mga bagay na kagila-gilas sa iyong mga salita. Tulungan po nawalan niyo kami. Maganap namin ang inyong kalooban. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, good morning and happy midday worship sa atin pong lahat at magandang araw po sa inyo. Mga minamahal na kapatid, ang pagbalik ng Panginoon ay malapit na. At ang mga bagay na nangyayari sa ating paligid ay fulfillment ng mga prophecy na nagtuturo sa atin na tayo po ay magbantay at magbantay. At maging po tayong handa at ang ating pamilya ay maging handa. Ang ating iglesia ay maging handa dahil ang pagbalik ng Panginoon ay napakalapit na. Ang ating pag-aaralan sa ngayon, mga kapatid, ay isang fulfillment ng prophecy sa Book of Ephesians. At sinabi ng Biblia sa atin sa Matthew 24 na darating ang mga bulaang propeta at sila ay magbibigay ng mga prophecy when in fact ang kanilang prophecy ay planpesi. At ang sabi ng Panginoon sa atin dito po sa aklat ng Ephesians, okay mga kapatid, Ephesians chapter 5, ang sabi ng Panginoon sa atin, Book of Ephesians chapter 5 verse number 11, ang sabi dito, and have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather reprove them. For it is a shame that even to speak of those things which are done of them in secret. At ang sabi sa atin sa verse number 13, but all things that are reproved are made manifest by the light. For whatsoever does make manifest is light. Sinasabi ng Panginoon sa atin na huwag tayo makipamatok saan po? Sa mga gawa ng kadiliman. Okay, sa verse number 11. Huwag tayong makibahagi sa kanila. At ang sabi ng Panginoon sa atin ay mahalin man lang salitain ang kanilang ginagawa sa lihim. Well, sa mga oras na ito, atin pong i-unmask, yes mga kapatid, ang kasalanan ng Babylon, ang planpesi. Ito po yung core ng ating pag-aaral. Bakit po ba may COVID-19? Yes, bakit may mga pagbabago sa ating paligid? At sino ang nasa likod ng mga bagay na ito? Okay mga kapatid, salamat sa Panginoon at tinuruan niya tayo paano magpakita ng Bible sa ating screen. Okay mga kapatid, samahan po ninyo ako. Meron akong gustong ipakita sa inyo na isang video. Ito ay na-cover taong 2015. Ang gumawa ng video ay si Pope Francis mismo. At meron siyang sinabi sa kanyang statement sa kanyang video na kung saan yun ang ating pag-aaralan hanggang sa matapos ang segment na ito. Well, ito ay part 1. At gusto kong makita po ninyo mga kapatid na ang mga nangyayari sa ating paligid, it is planned. Yes, planpesi, pandemic. Okay? At meron si Pope Francis na planpesi. Okay, samahan po ninyo ako mga kapatid, tinan po natin ang bagay na yon. La Sacra Scrittura. Okay, ito ay video na kinuha ni Pope Francis na ini-publish o pinakita ni Tony Palmer nung panahon na siya ay pumunta doon sa congregation nila Kenneth Copeland. Okay. At sinabi dito,
ating pag-aralan ng kanyang planpesi. Okay po mga kapatid? Anong sabi dyan? La Sacra The Holy Scriptura. Scripture speaks when Joseph's brother began to starve from hunger. So, nakita natin na merong threat ng hunger. Okay. Simply play ko mga kapatid at i-post ko sa mga bagay na mahalaga. Quando i fratelli di Giuseppe, affamati, sono andati a Egitto. Okay. So, ang sabi dito, they went to Egypt to buy so that they could eat. So mga kapatid, ano ang gusto sabihin ni Pope Francis sa atin dito? First, sinasabi niya na siya ay si Joseph. Well, biblically, kung ating pupuntahan mga kapatid, biblically, ito po ay nakasulat sa aklat ng Genesis. Okay mga kapatid, Genesis 41, Genesis 42. At yan po ay fulfillment ng panaginip na napanaginipan ni Pharaoh, ni Faraon. At si Joseph ay isang propeta. At dito sinasabi ni Pope Francis na siya isang propeta. Well, categorized dun sa mga bulaang propeta. Okay mga kapatid? At sinasabi niya na siya ay si Joseph at binanggit niya ang isang famine sa panahon nila Pharaoh. At sa atin ba, maaari ba natin sabihin niya na yan ay isang climate change? Isang pagbabago ng klima na kung saan ang mga pananim at sa panahon nila ay nagkaroon ng isang malaking tagtuyot. Okay mga kapatid, samahan po ninyo ako na. Atin munang basahin ang ating mga Biblia upang ating makita ang katunayan ng salita ng Panginoon. Okay mga kapatid, Genesis chapter 41. Samahan po ninyo ako doon. Genesis, yes, chapter 41 and verse number 46. Okay. Ating basahin sa aklat ng English. Ang sabi dito mga kapatid, and when Joseph, okay, tama ba? No. 26, okay. 26, ayan. And Joseph said to Pharaoh, the dream is one. God has showed Pharaoh what he is about to do. Okay mga kapatid, dito pinakita na sinasabi na ipinakita ng Diyos kay Pharaoh through sa kanyang dream ang mangyayari sa hinaharap at ang gagawin ng Diyos sa sanlibutan. At sinabi po dyan, ang panaginip ni Pharaoh ay 7 good cows. At sinabi ni Joseph that the 7 good cows are 7 years. And the 7 good years are 7 years. And the dream is one. Okay. And the 17, kasi merong nanaginip po siya para sa ating mga kababayan na hindi familiar sa kwento na yon. Nanaginip si Pharaoh ng 7 mga payat na baka. Una, merong 7 matatabang baka at may dumating na 7 payat na baka. At kinain ng mga 7 payat na baka yung 7 malalaking baka. At pangalawa, merong 7 matatabang mais o corn. At merong mga 7 payat na mga mais. At kinain o nilamon nung 7 payat na mais yung 7 malalaking mais. At sinabi ng Panginoon sa atin dyan na yan ay 7 years. Yung 7 means 7, completion, 7 years. At yung mga matatabang baka ay kumakatawan sa 7 years of plenty. At susundan po yon ng 7 years of famine. Sabi dito, balikan po natin. Sabi dito, 27, and the 17 and ill-favored cows that came up after them are 7 years. The 7 empty blast with the east wind shall 7 years of famine. Okay mga kapatid. So nakita po ba ninyo? Ang sabi sa verse number 28, this is the thing which I have spoken to Pharaoh. Yan ang sinasabi ng Panginoon kay Pharaoh. What God is about to do, He shows to Pharaoh. At sinasabi ni Pope Francis na siya si Joseph at yung kanyang mensahe ay galing sa Diyos papunta kay Pharaoh, at si Pharaoh ay isang civil entity or the government. So,
ang message ni Pope Francis ay para sa government at magkakaroon ng 7 years of plenty, tagsagana. At yun po ay susundan ng 7 years of famine o taghirap. At ang sabi ng Panginoon sa atin sa verse 29, mga kapatid, Behold, there come 7 years of great plenty throughout the land of Egypt, and there shall arise after them 7 years of famine, and the plenty shall be forgotten in the land of Egypt, and the famine shall consume the land. Okay mga kapatid, ito bang gusto sabihin ni Pope Francis na kanyang mission bilang isang Pope ng Roman Catholic Church? O ito ay isang plano na kanilang ginawa even before pa, at ang tawag sa planong yan ay UN Sustainable Development Goal. Okay mga kapatid? Yes, that is their goal. UN Sustainable Development Goal. Para ipakita ko po sa inyo ang katunayan ng mga bagay na yan, mga kapatid. Tingnan po ninyo ito. Una, atin munang tingnan kailan po ba o sino po ba si Pope Francis na kinikilala ng sanlibutan sa ngayon. Okay mga kapatid, tingnan niyo po ito. Ito ay galing sa Wikipedia para wala tayong issue. Sabi dito, Pope Francis Wikipedia. Pope Francis, ang kanyang pangalan is Franciscus sa Latin, Italian Francisco, pero ang kanyang toong name o given name sa kanya ay George Mario Bergoglio. At pinanganak siya noong December 17, at malapit na ang kanyang birthday mga kapatid, 1936. Is the head of the Catholic Church and sovereign of the Vatican City State. At ang sabi dito, kailan po pa siya umupo bilang Pope? Bergoglio was elected Pope on 13th March 2013. Okay mga kapatid, sabihin niyo po sa akin, ilang taon na nakalilipas pagkatapos na umupo si Pope Francis bilang Pope? March 13, 2013. Okay mga kapatid, nakuha niyo po ba? So, ilang taon ang pagitan from 2020 to 2013? Okay mga kapatid, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020. Almost, yes mga kapatid, perfect number, 7 years. At sinabi ni Pope nang siya ay sinugo, siya ay si Joseph. So it means mga kapatid, sa panunungkulan niya, sa loob ng 7 years, from March 2013 to March 2020, ang tawag doon ay plentiful, panahon ng tagsagana. Mga kapatid, may iniwala ba kayo kung sabihin ng Panginoon sa atin, through sa Wikipedia also, na from April ng 2020 ay nagkaroon po ng lockdown, and then simula sa panahon na yon ay nagkasimula ng famine mga kapatid. Okay, tinan po nito mga bagay na ito mga kapatid. Wikipedia, COVID-19 pandemic, lockdowns. By April, anong buwan mga kapatid? By April 2020, about half of the world's population was under lockdown, with more than 3.9 billion people in more than 90 countries or territories having been asked or ordered to stay at home by their governments. Okay mga kapatid, nakita po ba ninyo? Kababayan, mga kapatid, nakita po ba ninyo ng maliwanag? At simula nung nag-lockdown tayo, ay nag-declare ang UN ng International or National Food Shortage. Bakit mga kapatid? Since lockdown, meron bang trabaho? Meron bang nagtatanim? Meron bang umaani? Napabayaan ang mga taniman, ang mga anihin, ang ating mga work. At simula po noon, even before pa, napakita ko na ho yun, na nag-state na, nagsabi na ng state of food shortage or emergency mga kapatid. Hindi ko na isama dito, pero yun po ay nasabi dati pa sa pag-aaral. Ano pong ibig sabihin ng mga kapatid? So, ibig sabihin, simula pa ng April, natupad yung kanyang unang plan PC na 7 years of plenty. At ibang-iba yung panahon noong 2013 hanggang 2019. At pagpasok ng taong 2020 ay nagsimula na ang panahon ng kahirapan. Nakita po ba ninyo mga kapatid?
So, kung iisipin, may ilang taon pa tayo para matapos ang tinatawag nilang years of famine na kanilang plan PC. We have almost 6 years pa mga kapatid. Nakita niyo po ba? At dito sa record ng Genesis 41, ayon sa sinabi ni Pope Francis, pumunta ang kanyang mga kapatid sa kanya. Okay. Atin po yung tingnan mga kapatid. La Sacra Scrittura, quando i fratelli di Giuseppe affamati sono andati a Egitto per comprare. Okay, nakita po ba ninyo? So pumunta ang mga tao sa Egypt. At sa record ng chapter 42, sa title po nito, bumili ng pagkain ang mga anak ni Jacob. Pero bago po yun mga kapatid, bago yun, naghanda na muna, nagbigay ng statement ang Diyos kay Pharaoh sa record ng Bible kung papaano susugpuin yung famine. Alam niyo ba mga kapatid na nakapaghanda na rin si Pope Francis? Yes, bago pa man lang yung bagay na yon. Tingnan po ninyo ito, Vatican News. Ito po ay September 11, 2020 at ang record ay from 2019 pa and even beyond. Ang sabi dito mga kapatid, the economy of Francesco, giving a new soul to global economy. So, yan po ay galing sa Vatican News. Merong economy, sino mga kapatid? Si Francesco. Ang tawag doon is the economy of Francesco. The economy of Francesco, sa panahon ng 2019, 2016, pinaghahanda na po nilang bagay na ito. Oh yes mga kapatid, bakit po? Kasi ito ay isang plan PC. Nakita niyo po ba mga kapatid? At sa atin ang mga Bible students, Bible-believing Christian, ang mga bagay na ito ay pinakita na ng Diyos sa atin even before. Upang tayo makapaghanda, at sinabi ng Panginoon sa atin, it's time for country living. Bakit po? Kasi dating po yung panahon that you cannot buy or sell. That the problem of buying and selling will be a very, very serious one. Okay mga kapatid, samahan po niyo sa Bible. Yan ba ay sinabi ng Panginoon sa atin? Ano ang ginawa ni Pharaoh ayon sa utos na binigay sa kanya? Okay, ang sabi dito ng Panginoon sa atin sa Genesis 41, okay, verse number 37. At ito yung mangyayari kay Pope Francis ayon sa kanyang plan PC mga kapatid. Tignan po niyo ito. Sabi dito, Joseph rises to power, and the thing was good in the eyes of Pharaoh and in all his servants. And Pharaoh said to his servants, can we find such a one as this, a man in whom the Spirit of God is? At sinasabi sa atin mga kapatid, sinasabi sa atin na ang UN at ang WHO, ang mga countries at paligid ay tumitingin ngayon kay Pope Francis. At pinipresenta ni Pope Francis ngayon at natawag na Francisco Economy. The Economy of Francisco. Okay mga kapatid, ito po ay level 1 pa lang ating pag-aaral. At sinabi dito mga kapatid, anong ginawa po nila? And Pharaoh said to Joseph, for as much as God has showed you all this, there is none so discreet and wise as you are. At sinasabi sa atin, sabihin ng government, sinabi na ni Pope dati yan sa atin. At walang ibang pantas kundi si Pope Francis. At sila ay ibibigay, okay mga kapatid, tanong po ninyo ito, ano mangyayari? Sabi dito, you shall be over my house. So sino? My house? My government. Anong sabi ni Pharaoh? You now will take over my government. So kaninong rules, kaninong policy ang i-implement ngayon sa government? Wow, walang iba kundi mga kapatid ang policy at ang rules ng Roman Catholic Church, ng papacy. Well, that is absolute fact mga kapatid. May mga record tayo na nagpapatunay ng mga bagay na yan. At sabi dito, according to your word, shall all my people be ruled. So sino ang mag-rule over mga kapatid? Only in the throne will I be greater than you. So syempre, bilang isang government official, siya pa rin yung nakikita na nakatayo doon.
Ang ating Pangulo, siya pa rin yung nandun. Ang Pangulo na ibang bansa, sila pa rin nakapwesto sa kanilang mga tungkulin. Pero, kaninong rules, kaninong policy, kaninong doctrine ang umiikot ngayon sa mga tao? It is simply the wine of Babylon. Yes, mga kapatid, the wine of Roman Catholic Church, the doctrine of the papacy, the doctrine of the Vatican. Okay, mga kapatid. At saan po siya mamumuna? Ang sabi dito, and Pharaoh said unto Joseph, palitan ko po, magawa ko ng parody, mga kapatid. And the government and the UN said to Pope, see, I have set you over all the land of Egypt. Okay, mga kapatid. And the UN, the presidents, the government, took off his ring from his hand. Oh, mga minamalang kapatid. Anong ginawa ng government? Took off the ring of his hand and put it on Joseph's hand, and arrayed him in clothing of fine linen, and put a gold chain about his neck. O mga kapatid, sino ngayon ang merong rules? Mag-rule, magagawa ng batas. Kasi yung ring, ayon sa record ng Medo-Persia, sealed with it ring, mga kapatid. Okay, tignan po ninyo to. Isang simpleng pagsilip lang, mga kapatid. Sa aklat po ng Revelation chapter 17, I believe in verse 13. Anong mangyayari in this last day, mga kapatid? Tignan po ninyo to. Anong gagawin ng mga kingdoms and kings? Sabi dito, and the ten horns. Horns means kingdom. Which you saw are 10 kings. 10 kings, or the word 10 means completion. Okay, mga kapatid, pangkabuuan, which had received no kingdom as yet, but received power, sabi dito, received power as kings 1 hour with the beast. These have one mind. Okay po. These have one mind, and shall give their power and strength to the beast. Ano pong gagawin ng mga kings and kingdoms? They have one mind and shall give their power and strength to the beast. At sino yung beast na yon? Walang iba kundi ang Roman Catholicism, ang papacy, ang Vatican. Nakita niyo po ba? From Genesis to Revelation, sinabi sa atin na ang Pharaoh ay magbibigay ng kanyang ring, rule over sa kanyang kingdom. At in the last days, sa Revelation 17, yung 10 horns, 10 kings, majority, almost all the kingdoms of the earth, ay ibibigay ang kanilang power and strength to the beast. At anong gagawin ng beast, mga kapatid? This shall make war with the Lamb, war with Jesus, and the Lamb shall overcome them, for he is Lord of lords and King of kings. At ang sabi dyan, and they that are with him are called chosen and faithful. At ang mga kasama ng Panginoon, they are called, sila yung mga tinawag, they are chosen and they are faithful. Nakita po ba ninyo, mga kapatid, ang fulfillment ng prophecy sa ating panahon sa ngayon? At ano po ang kanyang ginawa? Ibinigay ni Pharaoh ang katungkulan, ang ruling over, kanino? Kay Joseph. Sa ngayon, aka si Pope Francis bilang counterfeit ng totoong prophecy ng Panginoon kay Joseph. At ngayon ay totoong prophecy, planpisi ni Pope Francis. Nakita niyo po ba, mga kapatid, ang mga mangyayari? Nakita po ba niyo ang flow of events? Nakita po ba niyo ang kamay ng Panginoon na nagsasabi sa atin na mene tekel opersin, and the kingdom ay kukuhaan ng Panginoon, at ang kingdom ni Jesus ay malapit na. Yes, mga kapatid, even at the door. Okay, tinan po ninyo ito. The economy of Francisco. Sino pong kasama niya, mga kapatid? Ang sabi dito, the economy of Francisco is a worldwide movement of young people who aim to change the current economic models and craft a future that is more inclusive and just. So, sino ang kasama sa economy of Francisco? Yung mga young people.
Bakit mga kapatid? Kasi yung mga young people ang siyang papalit sa pwesto ng mga old people. Nakita niyo po ba mga kapatid? Na ini-educate ni Pope Francis even before pa. Ang picture na ito, I believe, this is 2016. Yes, this is 2016 mga kapatid. At ang sabi sa atin, ayon sa bagay na yan, ay, balik tayo doon. Ano po nakita niya? Quando i fratelli di Giuseppe affamati When his brothers sono began andati to a hunger, Egitto they went to Egypt to buy so that they could eat. Ang sabi ni Pope Francis. At ang sabi dyan, per poter mangiare. Ma andavano a comprare. they went to buy. Avevano They i had soldi. money. But Ma they non could eat. potevano mangiare They i couldn't soldi. eat the money. But there, they found something more than food. Hanno They trovato found qualcosa their più. brother. Okay mga kapatid. So sinasabi sa atin dito, na sa magkakaroon ng taggutom sa mga bansa. Brothers, yes mga kapatid. At pupunta sila sa Egypt. Saan po yung Egypt? Sa lugar na kung saan nandun si Joseph. Sa Vatican. At ang mga tao ngayon ay pupunta sa Vatican, hihingi ng counsel kay Pope Francis upang sila makakain. At sabi doon, they found their brother, Joseph. Counterfeit brother mga kapatid. Ano ang tawag sa bagong encyclical letter ni Pope Francis na nilabas noong October mga kapatid? Okay. Ang sabi dito, yun ay Fratelli Tutti. An encyclical for all brothers and sisters. Nakita niyo ba mga kapatid kung paano nagiging eksakto lahat ang mga nangyayari? Yung kanyang pangalawang encyclical, yung Laudato Si, na sinasabi doon na magkakaroon ng climate change or global warming, at yun po yung nangyayari. Taggutom, at pupunta ka sa Egypt, sinong makita mo doon? Your brother. Ano ang kanyang encyclical letter? La Fratelli Tutti. Ano pong ibig sabihin ng Fratelli Tutti mga kapatid? All brothers. Sabi dito, Fratelli Tutti is the title Pope Francis has chosen for his new encyclical, dedicated, as we read in the subtitle, to fraternity and social friendship. Fraternity? Yes mga kapatid. Francis chose the words of Saint of Assisi to imitate a reflection on something he cares about very deeply, namely fraternity and social friendship. He therefore addresses all his sisters and brothers, all men and women who populate the earth. So nakita niyo po ba mga kapatid, kung papaanong ang mga letters ay naka-put in place na? Kasi ito po ay Plan PC. Yes, ito ay isang Plan PC. Now, sa ngayon, balita nung Sabado, December 12, 2012. Ano naman ginawa ni Pope Francis mga kapatid? Sabi dito, Pope Francis to UN Climate Summit. Anong sabi niya? Now is time to change direction. Okay mga kapatid, nakita niyo po ba kung sino ang nagbibigay ng command? Because the UN, natakilat natin pa yun, na sinasabi ng UN kay Pope Francis, you are the moral voice para labanan ang climate crisis, even COVID-19 crisis. At sabi nga ni Pope Francis nung Sabado, now is time to change direction. Okay mga kapatid, nakita niyo po ba? Changing direction, going where? Going where? Ang sabi dito, Pope Francis sends a video message to participants in the UN's virtual climate summit and highlights the Holy See's efforts to promote a culture of care in order to combat a climate change. Culture of care? Culture mga kapatid? Okay, tilampulo niyo ito. Fast forward ko na po mga kapatid. Ayan. Lì hanno trovato qualcosa più del pasto. Hanno trovato il fratello. Siya ba ay nagtutukoy tungkol sa Tutti culture noi mga kapatid? abbiamo Ano sabi niya?
All of degli us have currency. soldi della The cultura, currency i of our soldi della culture, nostra storia, the currency of tante our ricchezze history. We culturali have a anche lot of cultural riches and religious riches, and we have diverse traditions. So sinasabi niya, kayo mga all brothers and sisters, may kanya-kanya tayong mga cultures, traditions, religions, okay mga kapatid? But we must come in one. Yes. Ano sabi ng sanlibutan? Heal as one. At ang sabi niya, it's time to change direction. To give the culture of care. Nakita niyo po ba mga kapatid? Culture of care? Okay. Culture of care for the future. Ano sabi po niya? Ang sabi dito, hope for a better future. Pope Francis concluded his video message to world leaders, okay mga kapatid, world leaders, engage in fighting the climate crisis with an encouragement to seize the moment. The time has come, sabi niya, to change direction, he said. Let us not rob younger generation of their hope in a better future. Mga kapatid, nakita niyo po ba? Future generations? No. No more future generations. Ang sabi niya, the time has come to change direction. Anong sabi sa atin ng Panginoon? Sa bagay po na yan. I believe nakita niyo po ba? Or hindi? Anong sabi niya mga kapatid? The time has come to change, what? To change direction. At ang sabi sa atin, ng ating kinasihang kapatid ng Panginoon, the agencies of evil are combining their forces and consolidating. They are strengthening for the last great crisis. Great changes are soon to take place in our world, and the final movements will be rapid ones. Sinasabi ng Panginoon sa atin na magkakaroon po ng great changes are soon to take place in our world. At ito na po yun mga kapatid, it's time to change our direction. At sabi niya, and the final movements will be very rapid ones. Ano po ba mga kapatid ang final movements ito? Okay? Sa ating closing, at muna tayo part 2 kinabukasan mga kapatid, para sa mga bagay pa na naghihintay sa atin mga kapatid. Ano sabi diyan? Anong sabi mga kapatid? Anong sabi niya para matapos ang COVID-19? Para magkaroon na ng pagkagaling sa mga sugat? Promote the common good first. So anong ni-require niya mga kapatid? Anong direction niya tayo inaakay? Ano yung final movements na gagawin nila? What is common good? As Sunday, as legal holidays. Recognize ng government ang Sunday as legal holidays to defend their traditions, not our traditions and biblical traditions, but their man-made tradition. At saan po nakalagay mga kapatid? Sa kanyang encyclical letter, Laudato Si, concerning global warming and climate change. Ano sabi niya mga kapatid? On Sunday, our participation in the Eucharist has special importance. Okay mga kapatid, sinasabi rin niya na ang Sunday, tulad ng Jewish Sabbath, ay ang day na kung saan gagamot sa ating relationship as brothers. Yes, with ourselves and others and with the world. Sinasabi niya, para gumaling tayo sa COVID-19, para gumaling yung ating relasyon sa bawat isa, brother all, fratelli tutti, okay, dapat ipangilin ang Sunday as law of the land. Okay mga kapatid, as legal holidays. At anong sabi sa atin? Ng Testimonies Volume 7, 141. Never did this message apply with greater force than it applies today. Yes, even today, December 14, 20 and 20. The substitution of the laws of men for the law of God. The exaltation by merely human authority of Sunday in place of the Bible Sabbath is the last act in the drama. So nakita po ba mga kapatid na tayo po ay nasa closing scenes ng kwento ng sanlibutan ito? Na tayo po kapatid ay nasa great changes and the final movements will be rapid one? O mga minamahal kapatid, at anong bilin ng Panginoon sa atin? I-preach natin ang 3 angels messages. Thus the message of the 3rd angel will be proclaimed. Men of faith and prayer will be constrained to go forth with holy zeal.
declaring the words which God gives them, the sins of Babylon will be laid open. At ano pa? Ang stealthy but rapid progress of the papal power all will be unmasked. At kasama ang mensahe na ang Babylon, ang Roman Catholic Church is Babylon. Yes, mga minamahal na kapatid. Nakita po ba ninyo? So let us close muna sa panahon na ito. At bigat ng daan ng Panginoon to prepare for another one. We are encouraging you mga kapatid. We are in the last time. Last days of this earth history. At ang bahay na ito, ang lugar na ito, hindi ito ang ating tahanan. At ang ating Panginoon ay naghihintay sa atin. At tayo din naman ay naghihintay sa Panginoon. Mamalagi po nawa ang pag-iibigan ng magkakapatid. Maranatha, God bless, and to God be the glory. Amen.